Once again, for the final showdown, let's give it up for the Panuan Pin! Something just something. It's like hey, son. Says it's 1, 2. 1, 2. 1, 2. Wait lang po. Technical problem. Son. 1, 2. So, hey. Mas maganda kami pumuli sa inyo lahat. Palakpakan naman po tayo dyan. Sound check. Okay pa ba tayo dyan? Hep, hep! Hep, hep! Okay, binabati po pala yung nakausap ko sa labas sa Sir Boyet. Nag-request po siya ng classic rock. Sige, bigyan natin. Sir Boyet, salamat sa pag-uusap sa labas. At maraming salamat po. Kami po uli ang Balyuhay Band mula po sa Pasay po. Sana po ay mapaligaya po namin kayo. At palakpakan naman po natin yung mga kasama po namin banda na tumugtog. Salamat po sa organizers po ng event po na ito kasi binibigay ko po ng chance ang mga lokal po natin banda para ma-showcase po nila yung kanilang mga talento. Maraming po salamat po. Lahat tayo dito mga banda, magkakapatid. Sana napasaya po namin kayo. Palakpakan po natin muli ang mga banda ng dito po.
mahalin po natin ang ating mga magulang. Tama ba? Tama ba? Palakpakan natin ang ating mga magulang. Mga payo nila, sundin natin dahil para po sa ating kabubuti.